na medyo malambot siya, guys. Yan. Pipitikin niya kasi kaliwa siya. Yan. Pitik niya lang, guys. What's up, mga kapatsi? Samahan nyo kami sa una naming vlog. Ipapakita namin sa inyo kung anong buhay dito sa highway. Sa mga makakarinig dyan, huwag nyong kakalimutan mag-like and subscribe and click the notification bell. Let's go! So yan. Binibidyoan natin kung paano nga ba ibaba yung reserva. Yan, bago nyo gawin, tanggalin nyo muna yung barbula nya, tapos lagyan nyo ng guhit para in case na may pako siya, madali nyo siyang mahanap pag tinapat nyo yung pito ng interior. Mamaya makikita nyo, guys, kung bakit, anong purpose ng guhit na yon. Tanggalin nyo muna yung barbula para in case na may hangin, madali siyang i-drop. So makikita nyo kung di natin siya gagamitan ng sikwat mamaya. Gagamitin lang natin si sinsil. Yan. Medyo matigas nga yung lock niya pero kaya naman yan eh. Medyo malambot siya, guys. Yan. Pipitikin niya kasi kaliwa siya. Yan. Pitik niya lang, guys. Oo, natanggal ang lock, diba? Basic. Drop agad. Lakas naman. Sira po yung flap niya kasi running flat siguro. Humigit yung flap niya. Ay, napersa po yung pito niya, guys. Kasi malambot yung flap. Dahil may bakal po talaga yan. Yan po. Hindi po kaya nung ano. Yan po yung tama nyo. Pag wala pong bakal yan, fragile po kasi. Ayun yung magiging tama ng interior sa may pito. Kasi po fragile yan eh. Mabigat yung kinakarga niya. Pitch po yung kinakarga niya. So bating-ting po. Check po daw. Pag may butas, irorong po. Yan. Nakamas po siya, mabaho talaga yung hininga niyan eh. Kasi nakakaya naman makipag-usap sa customer kung mabaho yung hininga mo. Mata-turn up po yung customer, ayaw na magpagawa sa susunod kasi mabaho yung hininga. Gumagawa. Yan, chinecheck niya yung interior. Siyempre. So, magpapakita ako ngayon. Kasi hindi siya pwede change angle eh. Pag back lang. Hindi siya pwede ano, boy. Yan, chinek niya kung may butas kasi
Binigay nung ano yan nung customer pamalit sa interior. Di ba nasira nga? Ayan yung tama niya. Malapit sa pito. Dumali sa may pinto. Baka inaalis nilang bakal. So, dapat bago nyo gawin, masinte yung piston. Plancha yung gamit natin pero hindi siya di kuryente, di diesel siya. Pero yari siya sa plancha. Kapito to, walang bakal yung Napuno. Hindi, puno ito. Dito. Ito yung isa. flap lang ata yan tayo interior. Ay, okay pala. Yan. Pag wala siyang bakal, lagyan nyo guys kasi mapupersa yung pito niya. Kaya kukunin natin yung pito niya. Yung bakal ng pito. Nalis yung bakal. Bibili na lang ang flap. Yan, kakapitan natin siya para matibay. Hindi siya mapuwersa kagad. Kasi pag may hangin yan, kailangan may suporta siyang bakal. Yan. Para hindi masira kagad yung pito. Kagaya nung kanina. Walang bakal yung flap niya. Kaya nasira yung pito. Flap na lang, flap. Meron kaya yung flap pwede, Marek. Mas maganda pong palitan. Kasi kung ano natin, medyo pwede pa naman, pero pwede mag-flap ulit. Baka dyan pa ulit mabutas, boss. Sige kuya, yung flap na lang. Kaya kayo flap. May bakal siguro yung dati, boss. Ha? May bakal ba dati yan? Dati may bakal yan, inalis nila. Kasi radial po eh. Ha? Single tire pa naman, persado yan. Kailangan may bakal. Oo. Yan, sis. Yung check ng marumi. Ano kuya? Pilipin mo yung dami. I-check natin kung may tama o wala. Para in case na hanginan natin, hindi tayo masasabugan. Kasi yun yung mga possible cases ng insidente na kinakapahamak ng vulcanizer. Hindi chine-check yung gulong. Yan. Dinouble check nung kasama natin. Shoutout kay Lester Espinosa. Yan, chine-check niya kung may tama. Kasi minsan nararaning flat eh. Kantay. Kantay. Kaya rin na dito ko ay sa buhasan na tayo. Yan, chine-check niyang mabuti. Kasi minsan nagkaka-air pocket siya. Yung air pocket, nagkukos yun kasi niraraning flat nila yung gulong na may karga. Kakabit niya na. Bigit kasi kinakang ganyan eh. Pigs. Kasi pag boss, napipersa talaga. Pag, minsan nga dinodouble flap pa nila yan eh. Para hindi maano sa pito. Ako dati nagdo-double flap na kaso ngayon. Pet. Ako may bakal, inalis naman ni Yun yung pag wala ko nga yan. kasi radial yan eh. Pwede sa mga yung mga tubo-tubo lang, ganun yung kinakarga. Hindi. Pag yan kasi mga hangin yan, 120, 130, di ba? Oo, 130. Eh, layo pa ng biyahe, Batangas pa. Umiinit kasi yung rim yan eh. Kaya naluluto pag Oo. Bigla-bigla nga na, Ayun, napuwersa. Kung kailan pa nakahinto ha. Hindi niya kinaya yung Eh, hirap. Isa na yung resilva ko, baka may biyahe. Oo, mahirap bumiyahe ng wala reserva pag alanganin yung malalayo. Ay, isa na yun na lang, baka. Tayo na, pag ma-repair ka niya, ay malaki. Oo ah. Yan, nilagay niya ng bakal guys. Yan, may bakal na oh. Para mas matibay sa pito. Yan. Ganyan pagkabit. Ibang kabit ah. Kabit sa gulong, hindi siya kabit sa asawa. Yan.
check nyo kung diretso ba yung pito niya. Pag hindi, i-sentro natin. Yan, dapat magkatapat yung pito tsaka yung labi ng lock para safety. Yan, balit yata yung gumagana. Yan, nanginan niya na. Papaandar na yung barko. Sasakay na tayo. Gamitin natin pangangin rekta para mas mabilis. Check nyo kung nakalapat yung lock. Pupupukin natin. Yan. Lapat naman. Para hindi lumipad. Lalagay natin ang hangin dyan is 130. Kasi mabigat yung kinakarga niya eh. Kasi tinatanggal nila yung hindi nila makabit, no? Nahirapan sila pero hindi, madali lang naman discard yan. Ayun yung karamihan nangyayari pag walang bakal talaga. Magpe-persa. Sabi sa pinakapulo. Kasi nilalabas na yun eh, di ba? Yung ano. Matinong ko pa rin. Yun, dito na matatapos yung una nating video mga kapachi. Don't forget to like and subscribe and click the notification bell para mas lalo kayong updated sa ating mga videos. Paalam!